kamusta po kayong lahat? Welcome to Batangas! Ito po yung aming lugar, Hulo, Lubo, Batangas. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo sa plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, huwag po natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga next video. Ayan po ang aming lugar. Ay, wala po. Ay, plain po yan. Yun ay excellent. Ito. Ang likot ni Mader. Nako, may markup na tita. Opo, pawagatan po siya. Mama, ito maganda sa initan mo. Ito po! Laban. Ito yung pula, yung ano. Yung pula. Di ba nakikita ka rin sa... Nagda-vlog ba kayo? Oo. Ay, di ba nakikita sa... Ano ba yan, Dan? Opo, tako mga mother plan na po din. Ay, ano po siya? Ay, parang... Ate, yung mga ganyan sa inyo, magkano? 50 lang po. O, 50 pesos. Kulot-kulot. Deliciosa po. Ano, yan po, di ba yan sa inyo? Ito, ate, magkano dito? Yan po, 100 tita. Ito, 100. Aba, itong iskwami nyo, magkano? Yan po, not for sale. Not for sale. Ang ganda ng design. Meron nang binibenta yun, 1.5. May fold na po siyang kasama. Ah, may phone na. Nasa si Kuya. Kuya. Parang itong mga to, parang hindi ito pwede sa initan. Matakas na yung sasakyan. Ayan ma, maganda yan mo. Eto ate, magkano to? 50 lang po. 50. Yan tita, 80. Ito, tita, are maganda pag nalaka eh. Kulay na kulay. Gusto niyo sa 80 o dun sa 70. Ah, Gusto niyo ayan ma. naman po minangga yun. Eh dito ate, magkano dito? 60 lang po. 60. Ito oh. Magpipili muna Ang ako. kakapal nga. Dito ang gusto ni Mother, naalala ni Mama, yung Po, dito. kayo, yan, pwede naman po kayo manginom. May gripo na po. Di ba, naalala mo dito kami bumili ng mga croton? Yan. Ito magkano? 50 rin. Yan, 35 lang. Ah, Pati 30. sarili ko po siya. Ah, pag sarili. Oh, Mama, oh, pag sarili lang, 35. Pero Oo. pag bili ko po, 50. Kasi silang patong po. Ah, okay. Pag binili mo, 50. Ito ate, magkano dito? Ito po, ano, 100. Ah, 100. Rare to, di ba? Pwede ba to sa init? Oo, pang-initan po sa San Francisco. Ito dito magkano? Ito ho, 80. 80. Itong delisyosa dito sa unahan. Po, ang dalawa. Ah, okay. Tita, maganda 100. yan. 100 lang yan. Ang gaganda ng kroto nila. Ay, si Mother, gusto niya talaga yung mga pula. Magkano yan? Saka sangahan po, damihan nyo na. Ano lang po eh, ano lang po yan. Magkano po yan? 80 na lang. Meron po sa dyang mumurahin doon, 50. Ah, okay. Ito, 80, tapos may 50 pesos. Opo. Dapat 75 na lang eh. Madami na na po yun. Mamaya, pag may labis po sa kwenta, discount ko na lang. O, din. sige. Bigyan mo ako ng discount dito. Ito. Magkano sa inyo na to, ate? Ayan na, 380. 380. Ah, ang Thailand nyo. Yan po ay 150, 7 colors. Talagang nagpipitong kulay niyan. Pag nasa initan na. 150 talaga yan. Ayan yung binitawan ni Lord. Akala niya 70 pesos. 150 pala. Ay, bigyan mo kami ng maliliit. Doon tayo sa budget meal. Ano ma, gusto mo? Wala bang bawas to? Wala may bawas pa to? Wala po yung 100 to? Tatanong ko natin din sa may gawa. Dalawa lang. Yun dahil.
Yan, presyuhan dito. O yan, 120 Isa na pa, lang isa pa. daw. Kasi gusto ko iba-ibang ano. Sa mga reseller, 120. Pag pa isa-isa, 150 daw. Ito yung binitawan ni Lorde. Ang ganda-ganda, 150. Binitawan niya, kala niya 70. Dun sa sila. Gusto ko yung mataas na. Ayan, yan. Ang gaganda ng mga croton nila dito. Bago bumalik ate. Ha? Eh, hindi kami taga rito eh. Dada, ang hirap kaya dumayo. Di ba? Nagulat nga ako kay mama eh. Dito papunta namin eh. Siyempre. Nasa silang kami. Kasi naano ko dito, mura kasi. Ayan ang mga plants nila guys. Yan. Ang ganda ng dekorasyon nila oh. Hindi ito for sale no? Ate, hindi ito for sale? Ito? Tinatanong ko lang ah. Isa sa lupa. Oh, nakatanim. Pero meron po diyang isa. Na naka-plastic. Pang ano ata to eh? Pang... Ito oh. Kapit na siya. Kapit na rin pati yung kanyang sulong. Magkano naman yung ganyan? 200 lang tuwara yan. Ang kanya po. Ano yan pang... Hindi yan pang init? Bahay. Ah, pang loob ng bahay. Pwede sa kanto ng bahay. Ay, ang gusto ni Mother eh, pang labas. Ito 200 po guys, yung maliit daw nito, 200. Si Mother, ang gulo sa bako bibidyo. Ah, ito maganda rin to. Kita nyo ba yan? Ang inuuna niya, croton. Plan ko yan. O, dagdag na naman to, ano ni Mother, ni ate. 75. 7 colors. Ay, kuya, magkano ang presyo dyan? 80. 80, pero ang bigay mo kay Mother, 75. Ba talaga yan si Mother? Pag ano, nagugustuhan eh. Harapan. Kasi paborito ko talaga yung pula. Gusto mo yung dalawa din han? Ayan. Gusto niya talaga yung, mama yan ang ibubungad mo doon para maganda. Para maganda ang ano, tingnan. Oo nga eh. Kasi parang ang gulo doon ng, yung Tita, ayun nyo. pag-landscape niyo doon, parang mama ang gulo. Yan, yung sa harapan na hindi masyadong maganda ang ano. Kita nyo po kayo malaki yung yun. Asa? Ito po yun. Madat lang po po yung dalawa. Yung malaki yung mahaba. Ayan ate, magkano ang benta mo? 60 lang po yan. 60 lang. Ito po kung may sanga-sanga o. Mama, sa kasal. Hindi po 50 yan, parang dala. Dalawa po. Sige po. Sige. Extra ka na naman, nak. Uy! Ano yung Samsi boy? Oh, Alin po? 100 po. ito. Jade plain, 100. Magkano yan? 100 po. Alam mo yung binili namin ng mga croton? 150 pa tita to kasi variety po siya ng airplane. Ah, Bigay ko na lang sa inyo ng 100. Okay, 150 to, pero bibigyan niya kay Mother ng 100. Ilan po? Dalawa na. Ate, ang ganda na ito. Magkano to? 300 tita. Bakit medyo may price siya, no? Starlight po. Ah, Starlights, 300. Aglonim ba to, di ba? Variety. Aglo. 300. Sana lang, ipalit nyo airplane. Ay, yung airplane mo, kuya, magkano? 100. Ah, 100 ang Sana airplane. lang ha. Yan. 100. Ang gaganda ng mga kroto nila ate dito. Ah, Ayan. Wala sa 100. 95. 95. 90 na lang, 90. Aray Hindi na ko. kayo sa 80. Ilan po na ray? Ano ito, kuya? Binibili nyo rin. Ah, kaya may mga price. Dito, kuya, magkano po ang presyo? 1 lang. 30. Ah, 30. Oo nga pala, no? Naalala ko, yung presyuhan nyo ng mga crotons. Oh, pag mga ganyan, 30. Pag maramihan, 25. Ang mga presyuhan nila dito, may 30, may 25, yung maliliit. Depende sa variety. Pero yung mga ganitong variety, kuya, magkano? 100. 100. Pwede May nyo discount ibigay. pa. Oh, may discount pa. Ayos. Ito po. Ito, pwede ito 300. Ah, 300. Dito rin po. Ayan, 300. Mona Lisa 75. Saan ang Mona Lisa, kuya? Ah, ito, Mona Lisa, 75. Ito, 300. Dito po, sa may bubbles, 50. ah, 50. Dito, Colors. dito, Dini 50 din. 50. Akala ko 20. 50 pala. 50.
Dito po sa 7 colors, kuya, magkano? 60 pag marami. 60 pag maramihan ang kuha. Paano kung isahan lang, kuya? 75. 75. Ang gaganda ng kanilang mga halaman. Malamang, kuya, ito tatlo 100 to, no? Alin pa? Ito. Ah, Pati ito. Ayan po. 3 for 100. Gulong-gulong. Meron na tayo niyan. Nagugulo ano kay ito, ganun din. ito may hardship na sila, oh. 3 for 100. Dito, lahat to, 300. 50 yung sa dulo. Ayan, tricolor. Ito, 300 tong. Aglaw din po siya. Aglaw din siya. Ano niya yung pangalan? Ito po, magkano to sa inyo? Butterfly, 100 din po. Butter- Meron ng 100, may tigsi 60. Kasi- Ito 100. Ang kakapal na naman talaga nila. Tapos may 60 pesos. Po, pag budget meal po sila. Yun ang pinaka-budget meal nyo. 60 pesos. 90 na lang po. Diba? Lumulubog yung mga paa natin. Ate, dito magkano? 100 din. 100 lang po. Ito po yung Big Roy. Hindi po, boxer. Boxer. Big roll po ito. Yun, yung mga yellow. Yun pa, yun yata gusto dito. Ang Yung ga- dalawa dyan. Ang ganda dito. Ito ate, pag nakapat na magkano? 150 lang tita. 150 ang singonium nila. 75 lang ba yung kay tita niya? Ito si Mother, oh. Hirap kay mama. Pag ako nagbo-vlog, nandun siya sa kabila. Doon siya sa kabila namimili. Hindi na naman ako. Kagagandahin ko yung bahay ko dun sa ano. Tuwang-tuwa. Ayan, namimili na naman si Mother ng croton. Kasi ang green hindi attractive tingnan. Ang pula talaga. Talaga, ang maganda talaga ibungan. Ah, gusto niyo to. Yan. Huwag yan, nanakawin niya. Sa loob niyo ng bahay ilagay. Hindi siya mananakaw. Nanakawin yan, huwag yan. Ate, dito muna tayo. Sige po. Ate, magkano to dito? Ayun po. Yan, 50 lang po. Oy, 50 lang. Dragon. Black Dragon, 50 pesos lang. Dito naman tayo sa mga aglonema na malalaki. Ito ate, magkano sa inyo to? 350 po. Oo nga no, dami niyo ng anak-anak. Ito po, Yan, silver dust. silver dust, magkano po sa inyo? 50 din po. 350 din. Ito po, mas maraming anak. 250. 250 lang. Depende rin po kasi sa presyo. Kahit maganda yung mura, Oo, totoo. mas mura naman ang punan. Ayan, ang dami na, sobrang kapal. Ito, ate, ano to? 400 yan. Red on yaman eh. Yung pong naka-plastic, 380 lang. 380? Doon na tayo sa naka-plastic. Maganda po yung naka-plastic ang lalaki. Oo nga, yung kanina no. Okay na yun, tita? Ito 400 pero may 380. 380, ito nakapat na eh. 400 po. Ate, ito magkano sa inyo? 250. Yung 250. 75 niya, naka-plastic. Mayroong budget meal guys, naka-plastic 75. Ito magkano po? 350 po. 350. Ito yung mga ID ng Mga aglaw po. aglaw. Imported po siyang aglaw. Magkano ito? Alin po? 350. 350. May anak na rin. Pero yan. Iba yung mga shape ng mga dahon nila, no? Pero ang lulusog nila. Ito ate, magkano? 200 po. Ano to? Anong klaseng plants yan? Pangalan ng ano nila dyan ay ano, La Suerte. La Suerte. Iba ka talagang maswerte. Magkano po yan? 200. 200. Pangloob lang po ng bahay, no? Ito, nakapat na sa inyo. Okay ah. Yung mga ganito sa inyo, talagang mga nakapat na. Magkano po? Ito, 150 lang po. 150. Ito guys, 250. Ang gaganda ng mga plants nyo. Ano yung mga aglaw nyo, no? Ito, ano naman to ate? Ito, 400 po to. Same price. Same price. Ang ganda ng mga paso. Yan, 200 po. 200 yung kanilang anthurium dito. O dito po, 350 din po. 350 ang kanilang aglaw. Ito po, kakaiba rin. Ay, ano, tropic marion siya, silver. Iba naman tong 200 tropic. po yan. Ito, Opo, ibang tropic Marian. Kakaiba. Ito po yung Boxer, Big Roy. Ay, hindi, box
boxer. Ito Oh, na, boxer. Pati ako nalito na rin. Magkano po sa inyo? 350 po yan. 350 yung ganito. Yan, Pero, tita, bago sa ang niyo kapal. Yan, yun po. Bigay ko po yung 150, sandaan na lang. dito tayo kay Madir. Ang gulo ni Madir eh. Ang ano, ikot ng ikot. O ate, magkano naman dito, te? 25 lang po. 25 lang, mama. Baka gusto mo ma 25, Bakit 25. sa gilid? Aba, ang ganda na itong pencil. Pencil cactus. Yun, 250. Ito, 250. Meron sila. Malaki na, no? Yan, ano Ah, po ito yan? pala, Medyo ito. mga sa amin. Pakuha ka nito, tita, na bunga na po siya, oh. Bakit? Ano yun? Magkano sa inyo yung ganyan? 100 na lang po. 150 Ano yung pinakain ate? dito. Ano lang, pang dekorasyon lang? Ah, nagdidekorasyon niya, nagditsura ng daon tipaklong. Ay, oo nga, no. Siya Ito. nagkukorte niya ng tipaklong. Ate, ano bang ID niyan? This medium po, golden. 100 lang, ma'am. Tataas na. Alin po? Ayan. Ayun, 250. Mayroon ako dyan eh. Ayan, no. Ay, oo Yellow nga. ginger. Meron kanyan, Madir. Ay, ito. Tignan mo sila, hindi nila pinapaarawan Ito po mo. yung squammy. Magkano po 1.5. yan? Oh, 1.5 ang squammy. Ang lalaki na ng squammy niya. Pero talaga ito sa initan. Opo, sa initan po yan. Ito ate, magkano sa inyo to? Ito lang. Ano yan? Ano siya, yung variety ng dumpling? Sabi ko na nga ba eh. Pero 50 pesos lang, no? Mura. 20. Oh, ito guys, so yung budget meal ni ating Red Siam, 20. Ito, 80 pesos. Doon lang kami po. Ang Doña Carmen, 50. Ito namang ano, 100. 100 ang kanilang Snow White. Ang gaganda. Ito ate, ano ito dito? Aglonema variety. Butterfly. Yan po sinasabi ko 60. 60. Tapos itong pink, Yun din po, 60 din. 60 pesos din. Marami kayong budget meal dito. Pati ito dito, ate, magkano? 3 for 100. 75. 75 dito. Aray, 50 lang. Nasanay. Nandito po tayo guys sa Batangas, palibasa. May mga presyon na alam ko. Pasensya na. Ito, magkano to dito? 80 po. 80, ano to? Ano siya? Parang, yung iba rin to, white no? rain, parang white rain po. O, ito, white. White. Ate, ito, 80 pesos. Ano pong ID niya? White. Yan, pigtail. Nakakalito si Mother. Ate, ito, magkano to? 100 tita. Ito, ano to? White rain. White rin. Ay, ito yon 100. Meron na ba ako nito? Malaki po niya na ito. Pakakita ko naman. Oo, baka meron na ako nun eh. Tingnan niyo po yung mga. Ay, yung ganito po nila guys, 350 na. Agaw pansin ang mga kroto nila oh. Ate, yung ganito nyo, for sale? Apo, 5K. Oh, may price na. 5K. Mother, ang ganda no? Bakit sila, yung mga ganito, parang lalong gumaganda pag nasa paso. Pero pag nasa bahay na, parang dinadapuan na ng insekto. 5K. Ang ganda ng 5K nila. Ayan po, baka may gusto. Baka sino may gusto sa inyo, yan. May mga baby na, ang daming baby. 2,000 na lang daw po itong... Kuya, anong ID nito? Prince of Orange. Dito po, Red cherry. 2,000 din. 5,000. 5 to 6. 5 to 6,000 ibibigay. Itong Black Cardinal. Yan ay red Congo. Red Congo. Magkano po yan? Din. Ganon din ang presyuhan, 5,000. Grabe. Saan po ang Black Cardinal? Ito. Yan din price. 5,000 din po guys. So, 6. Wow, ang mga presyuhan dito. Ito kuya, dito na lang tayo. 250, moonlight. Moonlight, 250. Ito po, yung ganito nyo, 400. 400. Napakagandang aglonema. Thailand ba to kuya? Yes. Ano yan? Local lang. Local lang. Dito sa atin. At least,
dito sa atin, di ba? 400. May bawas pa pag madami. Paano kung ako, kuya? Cherry. Ah, ito ang red Eh, cherry. red onya mani. Red onya mani. Tignan mo na nag-aamali pati may-ari. Red Onyamani, 400. Magkaiba sila, kuya, sa kabila, no? Parehas na po yan, yung isang street na yan. Ah, Itong okay. pulang to. Parehas. Parang masyadong dark to. Mas maganda lang ang kulay nito nasa. Okay. Ito, kuya, magkano to dito? 200. 200? Sobra. Okay, 200 na po yung cobra. Kung gusto nyo malaki, 350. Malaking-malaki na ba yung kuya? Yung malaki daw po nila, yan. 350. 300 na lang sa akin. Kaya nyo to sa 300. Sa kanya. Bonus na yan, 50. 350 price po. Ay, Ay, hindi kaya. 350 lang. hindi kaya. Puhunan niya tayo. Ah, sige, sige, kuya. At least 350. Malaki na ito. Oo. Ito mga 5,000. Ay, nako. Nag-isa yun? Ayan, oo nga, yan na lang. Yung linday ninyo, magkano? Ayun pong Ito. Si kuya may-ari, hindi rin niya alam. bago lang kasi yan. Ito. Yan. Oo. 500. Ah, 500 sa inyo. Ito po, ang ganda na nyo. 1,000. 1,000 na po. Yung Syngonium albo. Dito po, magkano? 200. 200. Gaganda. Sali naman yung papa ko. Ito, kuya, magkano yung ganito kalalaki nyo? 500. 500 pa rin ang mga ganitong size nyo. Yung ganito ko, sobrang laki na. O, ayan ang mga magagandang klase ng mga PD lip. Hindi mahirap alagaan. Mother, ito yung ano mo? Pag napalaki nyo ng malaki. Ayan, mama, ang mga sosyal. Ayan ang mga sosyal, ma. Ano na ako niyan? Hindi na ako lugi niyan. Kasi, hindi na ako lugi niyan sa 350. Ay, sadya po, libo na kasi to pag nilagay sa corn. Oo nga. Pag nilagay na yun, mama. Eto, tito. Kuha ka, mama, may 200 doon. 200. Baka gusto nyo. Ha? Maliit nga lang. Maliit na, palalakihin nyo pa, ma. Meron pa doon nakapasok. Meron pa pala doon. Ito, ate, magkano sa inyo to? Yan, 50 lang po. 50 lang. Sige nga, computer na po na. Ito, ate, magkano naman to dito? 100. Ano ba to? Pink brush. San Francisco. Abang kakaiba, no? Yung malaki na dyan. Ayun, o, sa kabila, ma. Magkano yan, kuya? Ang mahal yan. 250. 250 na yan? 200. Hanggang 200. O, hanggang 200. Ano, magkano dito, kuya? Dito po, 100. O, 100 daw. Maganda po yan. Yellow yan eh. Maganda, mama. Lalo na siguro kung nasa initan, di ba, kuya? Full siya sa... Tumitingkad ang kanyang pagka-yellow. Ang gaganda. Ay, ito, kuya. Binibenta nyo ba tong yuka? Magkano? Ano lang. Hanggang... 600. 600. Akala ko magbabago pa yung sabi kuya. Yuka. Malalaki na yung yuka niya. Ito, mura to yung mga ganito. Magkano po? 50. Ang 50 pesos. Aba, Pwede tapos ang... pwede 3 for 100. Ang lalaki San nila. Francisco. Pangbakod na. Ayan guys, pangbakod na po. Ito kuya, magkano? Okay, hindi. Tatlo, Tatlo 100. Mga pangbakod. Ay, ito ba? Mayroon pala kayong maliliit nito. Magkano? 80. 80 pesos. Ano ito? 200? Pwede na tatlo. Sige nga, tatlo nga yan. Ayos ah. Laklak ba yan? Oo, ma. Bubunot lang ugot nito. Itanim nyo na agad. Oo, ayan. Wala lang tato eh. Pag nabunot. Ay, madira mga pangbakod sa landscaping. Kuya, ano bang ID nito? Ano pa nga? Adenium ba? Yun na. Ayun. Yan talaga yan. Nalilimutan match ko eh. Tatlo pa. Yan na din. Parehas din. Adenium kalachuchi pares, no? Ay, ang ganda. Ano pa ba? Ang gaganda ng mga tanim nila dito. Ay,
Samahan mo ng 100. Si Mother, iba talaga pag namamakyaw, oh. Ha? 150 o sa 100. Yan na muna. Hindi na kasi masyadong malaki yung split doon. Tinanggalan ko lang ng ano yun kasi papalitan ko. Ah. Okay na yan. Ayan, 3 for 100. Sobrang lalaki na po 100. nila. Eto, kuya, magkano sa inyo? Alin pa? Ito. 500. Ano mga ano to? Ano klaseng plants yan? Masyadong matinik. Variety ng Ito. Agape? sa mga pandan siguro. 17 tatlo. Ay, eto? Pero mahalaga 500. Pakicomment na lang po ang totoo niyang ID. Yung ganito nyo, kuya, magkano sa inyo? Golden Star. Badyang Golden. 2,240. Aray kasing maliit was 1,000. Oh? 1,000 sa inyo to? Talaga? Price, abutin na 5,000. Mother kasi yung malaki. Ah, itong malaki, Mother. Price sa dyan bigayan namin. Ah, ito guys, yung kanilang Mariam, 50 pesos. $45 na lang. Pagkatapos na, kapuntanin mo, kailangan ikubutan mo. Pag itatanim nyo po, gihuhuho nyo. Mabawasan nyo lang siya ng konti. Babawan nyo siya. Oo. Para hindi siya lanta. Gaganito hindi, no? Gusto ko, ang gitna, green. Puro ipa ata ate yung ano niyan eh. Puro ipa ano. Pag puro lupa ho, mabigat. Kaya yung ano. Pero tataka, ay sa bagay, ang croton kasi, ano yan eh, matibay sa ipa. Di ba ma? Hindi katulad ng iba na pag bumili ka na puro ipa, ang ano gamit nila, kailangan mong ilipat. Pati gabi may kasama na. Tsaka nyug. Uy, meron kami doon. Suloy. Puputulin ng suloy. Apo, O, ganyan para ang ginawa siya ko. ay Magsaha. Magsanga-sanga. Oo nga. Yan ang ginagawa ko rin minsan. Ang ganda, ang gaganda. Yan. Ayan, wala pala akong pambayad. Pwede magutang. Pwede kang mangutang sa hukay. Hindi ka pwede mangutang dyan kay ate. Di ba, dayo lang tayo rito. Wala pala akong pera.